Yung buntag mga katotski ini mana kung ditrabaho itong yaging mga tao mga katotski kung di pang file din yan sinato maghihima akong starter pero yung paabot dito dapat nibil anang siminto pa nagigrahian sa sakyanan. Yan ako ni tama ko makaya pa sa sinako o sa mga sako ra kong agdon. So yung mga kataske balik ko sa pwesto magbugwal na po sa bugwal po sa lapok kaya mga kagyan di mana kong stopper kaya magsigi og kan ang lapok pwede na singarihan di sa mga iro mga ligid ang lapok dito sa ubos. Mawel at ang buntag sakit sabot at pang kauban patan ang mga laya yan mawiran isungit sila lang mag-isungit sila lang pagkasungit na pagkasungit na sibaw ang dagdag pag
ka. Ito na ho. Yan po. Biro. Galit niya kung ulag. Gagmay ba? Net, no? Dango. Saan mo na ulag? Ganda ka? Oo, dango ko. Ikaw, kasi ulag, dango ko na. Dango. Kahilay ra. Bali na on, bali. Okay. Di na pinahalo itong imok mo. Oo. Ito nga naman hindi dango. Maanod ba mga kawan? Pero hinay, Ay, sabot. ano na lang relax. Ano niya sa kasibano niya. Ano na? Sa ka? Pero kusog ulan sa karan. Oo. Silingan magpusti. Otentik sa kasulubit ba? Nga tuba ba kanang manggiti. Sigaw po.
na, ikaw na kailangan. Sabi sa akin mo rin. Ano, basta po. Oo. Ano sa biyahe? Ano ito ba do? Balaka muslan sa balaka sa mga kulingon.
Palinon.
muna akong gibuhat mga kasi akong gi kuot sila long no ganito na eh na sungib ako sa gisungib okay sungib ayun pag lalong nagmayo dito na punti rin na napakunti sa babaw diri nga banda tipak na siya ang dagko malumpag siya pero ganyan ibuhata magpuski kung tagilapaw na sa tao kaya delikado kayo.
Ha? Una, no, panalo mo. Saan ang isda? Sunod na.
Ayun sa ako tuwag ko siya. Bukas ako kay gutom na. Huwag ko kamahaw. Balikan natin ni ito taon. Sa online. Sige mga kapatid. Tagin ninyo ang sunod ako ng pagkabaton ng akong paghakot ko po ano yung mga sinako. Akong vlog mga ito si Poros Nicole. Putol-putol ni. Hindi na po makuha. Hindi na po ma-video tanan. So, pasensya kayo. Sige, magpasik. Bye-bye.